Good morning mga sano. Ngayon sa video natin ay kukunan natin si Ayers lechon. Napakasarap na lechon dito sa Cebu. Isa sa mga pinakamasarap na lechon. Kunan natin dito yung lang nila dito sa restaurant nila sa Mactan, Newtown. Kunan natin. Dito lang mismo sa tapat nila yung lutuan. Ayan, lechon. Pila ka oras na So 3 hours yung pagluluto nila. Ayun, may pa, pork belly. Wala lagi, nakita kong labayan. Nice. So ayan si Ayers lechon. Kamo naman ang makadeliver og Manila ron. Kamo na yung makadeliver og Manila. So si Ayers lang ang pinapayagan ngayon na makapag-ship through cargo from Cebu to Luzon dahil sila yung may permit at napakasarap ng litson nila. So ang cooking time nila is 3 to 4 hours, so lutong-luto, labas at loob. Saka pwede niyong bisitahin yung namoy Facebook, no? O sa Facebook page nila or online. Tumatanggap rin sila ng online. Saka malinis tong lutuan nila dito. Relax lang yung shape ng lechon. Kakagising lang. Ay. So lahat ng lechong Cebu masarap. Pero pag gusto nyo umorder, inter-island, sa Ayers na kayo. Dahil sila nang bahala. Mayroon sila sa airport at saka mga malls in Cebu. Meron sila sa airport mismo sa boarding area. At saka dito sa Mactan, Newtown, Alfresco Litson Festival, no? Tama na once a year, no, katong niagi. So yan yung mga presyo nila. Saan ba yung per kilo? Ayun, lechon belly per kilo 1,117. Saka yung original lechon 1,058. Only rice pa. So magbubukas dito sa Alfresco is 11 o'clock in the morning. Komportable dito. Presko. Ayun, sumisirit na yung katas. Sarap. Talaan, tawahan mo lagi.